nakarin na batatanan diri sa El Corso Cebu. So nakanindot diri no kay while nangita mo pagkaon or ganahan lang mo mag relax or di mo ganahan mo atong beach pero ganahan mo tan-aw dagat. So dol ra kay diri no. So dagat diha. Yo ma'am Sam, narito diri sa El Corso Cebu no, kay ato ang bisita ko ng bag-o lang nga nag-open nga food park, another food park here in Cebu City. So ang lang gitawag diri El Corso Cebu Food Yard. So let's go. Mo na ilaha i-connect na tower diri kung makita mo sa mga picture diri no, kanang mga mag-print up mo na. Para guys, ayaw ko na nakita ng truck nila linyahan. Dili ko sure kung pila na ni ka months nga nag-operate rin no? Pero bago mo lang ni nakita na ko sa ilang page sa El Corso Cebu. So dito first nga itong nakita dito mo to ang Big Daddy niya. Kuha siya dako siya nga food truck no. Ilang specialty dito kay mga burger. So kasagaran dito mga unique nga mga setup sa ilang food business. Silang katong mga traditional nga square nga store. So namin diri sa Humba Heaven no. Umbot ko mga ikapila ni nga branch sa Humba Heaven kay naman sila kunibawan kay na sila sa Busay. Diyan area nilang store. Pero karon nasa sila diri sa food yard diri sa El Corso Cebu. So usa ni sa mga pinakadaghan og tawo nga gilinyahan ba. Daghan mga nangaon diri sa Humba Heaven. Para ni kay ang Larsen by the Sea. So mga barbecue. So narito ang Larsen by the Sea. So gwapo lang setup doon. Okay, doon na sa dagat ba? So wabo katilawan eh. Bahel ang tilawan doon. Boss, ikapila ni nga branch sa Humba Heaven? Ikatulo. Sa Busay, diri o kasong usa? IT Park? Ah. So, i-order diri kay ang lahang best seller nga Humba special no. Nag-order sa ni o chicken and asal with garlic rice. Lawa na tobe kung unsay kuan kailan ni sa humba sa karinderya o humba sa tong mama. So lan siguro ino kay mahal man humba nila. Kung anong pickles ni soban. Kaya man? Humba ang Japon. Naman na. Tama ka naman yung humba kaya gabi na ang baboy nga kuan din gahi. Sakto pag timpla, hindi kayo tamang isisad kayo kanang sakit parat. Hindi kayo humba kay tamis-tamis ba yan eh. Kung ganahan mo mangita o kanang ano, ng malahi ba. Kari mo ito rin, suwahin ninyo. Karang ang ngasal nga manok eh. Parang humba eh, papasapit eh. So walang kaon ko, kumong nagtalo sa kong premiere diha. Kaya mga unsad mo. So mo to no, humba na may kaon dito. Okay lang.
Humba na gapon. So sunod na to na sila Chick Boy Barbecue and Matana Cafe. So naadre. So bilinahan gyapon daghan sa tao no, naadre. What's up yo? Lagi mo lagi. Course. Lagi mo lagi ba? Nangaon na mo pa. Kaya man na may taon. Asa mo nangaon? Ito humbayan ben. Gikan amo ko miskondo nagstay. Humbayan ingon ba ako nga mga rita. So gwapo ni diri nga bagong food park kung ganahan mo malahi ang inyong tanawon di lang kay supermerkado or asa mga food park. So sure ko ang mga taga Talisay o mga taga Mambaling na diri. Pero 5 years from now daghan na kay tao diri kay ngano SRP booming ba daghan na kayo gipang tukod nga hotel, casino. Nasa diri dito sa mga pizzahan. Asa ka sa una, master? Stay lang siya. Sa una nag-work. Kuhaan ko siya. Starbucks. Starbucks. Oh, kuhaan ko ka tuwing Starbucks almost 4. Chuya sa Bruce Brew eh. Naka-price nila kay ang white brew. So the rest kay tip lang. Tatagag tip. Bruce Bros. Bruce Bros. Bruce Bros. Stop normalizing. Uy, daro. Stop normalizing. Siya ang niinom, ako'y nibayad. Dara. Lami. Kuya, lami bitaw. Ang lang kape. So after nyo libot-libot dito sa food yard no, humano mo kaon, libot mo diri. Hinato rin yung coffee shop. Lamit guys. So guys, I hope nga na-enjoy mo, nabusog mo sa iyong panihapon ka no. Kaya ako busog sad ko. O nakapi na sad ko. And so that's it guys, it's your homie again Ian. See you in the next one.